Guys, merong buy one take one na naman na nagaganap dito sa Nike. Dito sa Nike Factory Store. Dito sa may Paseo, Santa Rosa. Puntahan natin guys. Check natin kung ano yung mga naka buy one take one dito sa loob ng Nike Store. Let's go! So guys, nandito na nga tayo sa loob ng Nike Factory Store dito sa Santa Rosa, Laguna sa may Paseo, no? Before natin continue tong video na to, let me just remind you yung ating ongoing giveaway. Check nyo na lang yung description box down below para sa details. So ngayon, puntahan na natin, check natin guys. Ano yung mga nakasale nila kasi balita ko. Yun nga, may buy one take one dito. So guys, itong mga naka buy one take one, basta may nakita kayong yellow na sticker na ganyan, ibig sabihin kasama siya sa buy one take one. Tapos, syempre, since buy one take one na siya, ang susundin yung SRP price. So, SRP plus buy one take one. Okay? Para malinaw, bago natin simulang pakita yung mga sapatos para maintindihan nyo. Pag merong dilaw, kasali yan sa buy one take one. Tapos, susundin yung SRP niya, yung original price, doon tayo magbe-base dun sa buy one take one. So, guys, simulan natin dito, no? Meron silang element React 55 dito, nakasali sa buy one take one. Tingnan nyo, ayun, 6, 7, 4, 5, naka-yellow tag. So, buy one take one. Ito, diba? So, buy one take one na kagad. Element 55. Bungan na bungan. Simulan-simula, guys. So, maghanap pa tayo ng mga iba pang naka-buy one take one. Check lang natin yan isa-isa, guys. Ito, guys, may yellow na naman. So, AIRMAX 720. Naka-buy one take one din to. Diba? Oh. Ito yan. Buy one take one na. Diba? 8995. Buy one take one. Ito pa guys, isa pang AIRMAX 720, naka buy one take one. So tingnan natin yan. Ayan, buy one take one. Ayos. Ito guys, AIRMAX 98 SE, buy one take one din. O diba? Buy one take one na rin to guys. So ang price niya is 8545. Buy one take one. Ito guys, isa pang AIRMAX 98 na naka buy one take one. So ito 8545. So ito yan guys, PRF. So buy one take one dito. Diba? Panalo. Buy one take. Ito guys, AIRMAX, Nike AIRMAX IBO or EVO. Naka yellow din siya. So 50% off din to guys. Ito yan. Diba? 50% off. So dalawang ganito makukuha nyo sa halagang 5,295. So, dalawa na nito. Ito yung isa pang colorway guys. So gray naman to. Tapos orange or parang red yung kanyang air bubble. Diba? O ito, ganun din to. 5295, buy one take one. O ito, AIRMAX 98 na naman. Another AIRMAX 98. Ito yan. Buy one take one. 8,095. Ayos din. Ito naman, isa pang AIRMAX 98. Black and white naman to. O diba? Ayos na ayos din. Buy one take one na. 8,095 pesos. Buy one take one. Yellow tag na naman, ito rin yan 98 na naman to, medyo mas matindi ang quality ng material nito, may suede no? Yun no? 8,095 buy one take one. Eto guys, another element React 55, naka buy one take one din to. Ayos na ayos guys, buy one take one. Eto guys, AIRMAX 95 na hindi ko alam kung anong colorway ito, parang batik-batik. Naka buy one take one na rin to guys. Ang halaga nito, ayan, 9,895 pesos. Ito yan, buy one take one. Another element 55 na naka buy one take one guys. Panalo rin to. Ganda ng colorway, all gray, tapos may hits ng orange. Ayos na, buy one take one. So guys, yan mga Vapor Max, yan hanggang sa baba, lahat yan naka buy one take one na no. So, ito, at ayun, lahat sila naka buy one take one. 9445 buy one take one.
Elementary Act 55, buy one take one din. 6745, another buy one take one. Isa pang Elementary Act 55, buy one take one din to. Pero ito mas mahal ng konti. 7195, buy one take one. Another Elementary Act. So umuulan ng mga Elementary Act 55 dito, no? Sa Nike Factory Store. Buy one take one din to. Ito pa, isa pang colorway na naka-buy one take one. 6745. Diba? Elementary Act 55. Buy one take one din to, guys. Ito guys, baka gusto nyo ng slip-on na Nike na magaan lang. Diba? Panchinelas. Buy one take one din to. Ayun. Binasi SLP 2895 ngayon. Buy one take one. Ito na guys, yung mga naghahanap ng tailwind dyan. Itong tailwind na to, halaga nito 4495. Naka buy one take one. Diba? Buy one take one na itong mga tailwind. Ayan pa oh. Size 12, size 11, size 13, size 10. Ang dami pa. Tailwind guys. Pag-asa nyo na itong makabili. Ito guys, Nike VTR. Ito yan. Naka buy one take one na rin. Simo 3,195 na lang. Buy one take one pa. So, kulang-kulang 1,700. Isa. Diba kung dalawa kayong bibili. Murang-mura na to. Ito, isa pang mura. Itong Nike Acme. Oh, buy one take one na rin to. Halaga nito 3,195 din. So less than 1,700 bawat isa. Buy one take one. Ito guys, isa pang mura, Nike Tanjun. Buy one take one din to. Diba? 3,195. Ito yan guys, Tanjun. Buy one take one. Ito naman, Airspan 2. Naka buy one take one na rin to guys. Diba? Ganda ng colorway, blue, orange, white. Meron pa siyang ilan pang colorway dito nakasali sa buy one take one. Bukod dito, ito naka buy one take one na rin to guys. Maganda rin yung kulay nito. Nike Airspan 2. Diba? Bukod dyan, meron pa. Ito pa. Oh, maganda rin ang kulay nito. Pang Japan. Buy one take one. Ang halaga nito 4,995. So less than 2,500 bawat isa. 4,995, dalawa ng ganito makukuha nyo. Ito naman guys, AIRMAX Sequent ang tawag dito. 4,995, buy one take one din. Ito naman yung air bubble, ang laki. Diba? 4,995, buy one take one. Ito naman guys, ito AIRMAX Zero Essential Triple White, buy one take one na rin to. Halagang 6,745, buy one take one na rin. Ito guys, AIRMAX Plus SE 8,545, buy one take one. Ito guys, mga Nike Air Max 720 naka buy one take one din. 8,995. Ito yung colorway nito. Buy one take one. Ito, buy one take one na rin. Tapos tingnan natin yung iba pa. Yung masikip. Ayun. Oh, 8,995. Ito rin, white na to. Naka buy one take one na rin to. Kasali na rin to sa buy one take one guys. Ayos na ayos yung sale ngayon dito sa Nike. Ito pa. Buy one take one din to guys. Akalain nyo, panalong panalo buy one take one. Mga Air Max 720. So halagang 4,500. Less than 4,500. Dalawang ang bawat isa. Diba? Ito pa mga colorway pa na iba na naka buy one take one. Kasi may yellow tag. Ayun. 8,995. Ito. Diba? Buy one take one na rin to. Diba? Panalo guys. Meron pa isa pang colorway. Ito naman. Ganoon din. Buy one take one din to. Diba? Lahat na ng 720 halos na nakita ko dito nakakasali sa buy one take one guys. So yun. 8,995 buy one take one. So kahit since parehas sila ng presyo, kahit magkaibang colorway pwede mong bilhin guys. Diba? Kuhanin mo yung isa ng libre. Ano, so basically lahat ng mga naka buy one take one dito sa Nike Factory Store dito sa may Paseo, Santa Rosa, yung mga sportswear nila. So yung mga iba na hindi ko napakita sa inyo, yung mga running shoes, tsaka yung mga basketball shoes, syempre hindi sila kasali dun sa sale. Hindi sila kasali dun sa promo pala na buy one take one. Although karamihan sa kanila naka-sale pa rin. So ngayon ipapakita ko naman sa inyo, syempre yung mga basketball sneakers na murang-mura na lang dahil naka-sale pa rin dito sa Nike Factory Store.
So ngayon, check na natin sila guys. Let's go! So guys, over here, marami tayong makikita ng mga Flytrap 2. So yung mga colorway nila, hindi basta-basta, no? Medyo mga rare tong colorway. Hindi to yung normal na nakikita natin sa mga outlets sa mga shops. Pero dito, naka-sale siya 15% off. So original price of these is 4,195. Ngayon 3,495 na lang. Diba? Ang ganda ng colorway nito, Breads. Diba? Panalo. Tapos yung isa pang colorway ng Flytrap 2, ito naman. Diba? Ito naman, parang black, white, and gold. Maganda rin, gwapo rin to guys. Again, ang price nito is 3,495. Gold sa likod. From the original price of 4,195, 15% off. Ito naman guys, ang Nike Zoom Rise na black or parang triple black siya. Naka 20% off na to guys. So from 7,195, you can now get this at 5,695. Ito naman guys, Nike Infuriate. 15% off din to from 4,195 ngayon 3,495 na lang. Ito naman guys, Alpha Dunk ang tawag dito. So from 8,995, 20% off. Ngayon, you can get this at 7,195 pesos. So, meron pa silang mga iba pang colorway. Ito, naka 20% off din tong black na to, black and gray. So, mura na rin to guys. So, from 8,995 ngayon, 6,995. Oh, diba? Mas mura. Meron pa isa pang colorway. Ito. Feeling ko nagkamali lang to guys. Ito, hindi to 6,995. Tinan mo, 8,995, 20%, 7,195. So malamang ganun din to guys. Kasi yung nandito sa baba, ganun din, 8,995, 20% off, 7,195. So ito yan. So basically lahat sila naka 20% off. Lahat ng Alpha Dunk, 20% off. Ngayon ang price niya, 7,195. Ito naman guys, yung tinatawag ng Nike Flyby Low. So ito, from 2,895, naka 20% off, 2,295 na lang siya. Apply nyo, 2,295 itong white na to, diba? So meron pa siya isa pang colorway, which is ito. Ganon din, from 2,895 ngayon 2,295 na lang siya. Nike Flyby Low 2. Ito naman black, tas may bronze. Murang-mura na rin to guys. Budget basketball sneakers, diba? Nike pa, panalo. Ito naman guys, Nike Versatile 3. So ang price nito is from 3,695, 15% off. Ngayon, 2,995 pesos na lang. So, Nike Air Versatile 3. So, ito guys, isa pang colorway yung Nike Versatile 3. Oh. Ito naman parang white and black. Tapos may hits ng red. So, naka 15% off lang to. So, original price is 3,695. Ngayon, makuha nyo ng 2,995. Ito guys, Jordan 33 na red. So, ang price na lang nito ngayon, from 9,895 ngayon makukuha nyo na lang siya ng 7,895. Ito guys, isa pang colorway ng Jordan 33. So from 9,895 nga, naka 20% off. Ngayon 7,895 na lang. Ayos guys. Ito KD12 naka sale na rin, 15% off from 7,645 ngayon 6,495 na lang. Meron sila nitong colorway na to. Tapos meron pa sila itong colorway na to. Ganun din to guys, naka 15% off. Diba? Ayos din, KD12. Tapos meron pa silang isa pang colorway guys. Ito, wala naman. Diba? So ito, na 15% off rin lang to. 7,645 ngayon, 6,495 na lang. Yun. Ito guys, meron pa silang Witness, Lebron Witness 3. 15% off na lang rin from 4,995 ngayon 4,195. Marami pa silang iba pang colorway dito. Titingnan din natin yan guys. Tulad nito. So ito, ganun din to. 15% off from 4,995 ngayon 4,195 na lang. Black and gold. Ito naman black and red. Ganun din. Ito pala mas mura kasi 20% to, hindi to 15. So from 4,995 ngayon, ang price nito is 3,995. So 3,995 na lang to guys. Yun yung nasa baba, ayun 20% off na lang rin to. From 4,995 ngayon, 3,995 na lang rin to.
Lebron Witness 3. So ayos na rin to guys, panalo na rin to. Talagang 3995 na lang, Lebron Witness 3 na. So ito Lebron Soldier na triple black, no? Soldier 13. So ito naka 15% off from 7195 ngayon 5995 na lang. Oh guys, ito malupit. Naka-sale na rin itong Mamba Focus, di ba? Mamba Focus, naka-sale na rin, 15% off. So from 4995 ngayon 4195 na lang, 4195 itong Mamba Focus na pula na to. Ayos na rin guys, panalo. So dito naman guys, dito naman tayo sa mga Jordans. So itong Jordan 10 na to na retro, naka 15% off from 9445. Ngayon makukuha nyo ng 7995. So itong Jordan 6 na Flint na to, from 9445, 20% off. Ngayon 7495 na lang, diba? 7495 na lang itong Jordan na to. Akalain nyo guys, meron pa rin itong Jordan 5 na Laney. Available pa rin, diba? Tagal ko nang nakikita to dito. Hanggang ngayon, nandito pa rin. So, kasi ang sale niya is parang 15% off lang from 9895. Ngayon, 8395. Kaya hindi siya masyadong napapansin. Pero sa tingin ko, mag-sale na rin silang mas mababa pa dito para mabili na at mabenta na to. Ito guys, Jordan 2 na BHM. So, ito yung Air Jordan 2, number Jordan to. Guys, diba? Ito yung sumunod sa Jordan 1. Diba? BHM colorway nga lang to. So ito from 9445 ngayon 7495 na lang. So ito ang price nito from 9445 ngayon 7495 na lang, 20% off. Guys, meron din mga composite dito, no? So ito navy and gum. So ang price nito guys is from 11,000, hindi mo siya nakikita, 11,245 ngayon 7,995 na lang, naka 25% off. Ngayon tignan natin itong nasa baba. Itong nasa baba mas matindi, 11,245, 30% off, magiging 7,495 na lang. Mas mura, pero parang mas maganda to guys, diba? Ayos, available to dito sa Nike Factory Store dito sa may Paseo, Santa Rosa. So guys, dito na nga natin tatapusin, no, ang ating visit dito sa Nike Factory Store dito sa Paseo, Santa Rosa. Kung tatanong kayo kung paano pumunta dito or saan banda to, diba, dito to sa Santa Rosa, Laguna, no, sa Paseo na parang shopping area. Ngayon guys, i-check nyo na lang sa Waze or sa Google Maps, no, kung paano makapunta dito, and sa internet kasi medyo mahirap din, hindi ko kabisado kung paano mag-commute papunta dito. Although meron akong mga nakitang ibang kaibigan natin, like si Ian Ruscha, baka try natin kopyahin yung kanyang sinulat dun sa kanyang description kung paano pumunta dito. Kasi siya trinay niyang mag-commute papunta dito, tapos sinulat niya dun sa description box kung paano makapunta dito. So anyway guys, sana nga nag-enjoy kayo dito sa video na to. Pero bago natin tapusin to, let me just remind you, meron tayong ongoing giveaway. Ito yung Ultra Boost guys. Check nyo na lang yung description box down below para sa details, diba? So anyway guys, sana nga nag-enjoy kayo dito sa video na to. And if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Until next time.